What's up mga master? Yes sir. Good morning po mga master. Ngayong araw na to ay pupunta po tayo sa tinatawag po nilang Tatlong Bundok. Yun. Bali ngayon nandito po kami sa San Fabian, Mabilao. Mabilao po to. Ito yung kasama namin, isang pugi. Ayan. Malapit magmaniho pala yung pinsan ko eh. Ito na mga master, kapalit ko po yan. Galing na po kami sa bahay namin kaya kanina. Yes sir. Yun na mga master. Bago po yan, ipasok po natin mga intro. Pasok ang intro. Yes sir. Yun. Ang lupit magkano ni kuya. Mag-overtake no. Yan mga master, bali pumunta po namin ay Tatlong Bundok. Wag po kayo mag-isip ng masama dahil nga sa social distancing ma-apply po natin yan, ma-apply po natin yan. Dahil nga po mga master kunti lang po yung taong pupunta doon. Kasi may makapasok din. Saka hindi pa naman po siya sikat. Saan sabi nila. Pero mali po natin. Unahan po natin bago sumikat nung lugar na yon. Kaya mga master, samahan nyo kami mga master. Bali, pupunta tayo ngayon sa aming pinsan na isa para sunduin natin ang angkas ko dahil gusto niya po daw sumama. Nagaya po sa akin dito yung aking kapatid. Gusto niya daw gumala. Saka ano ba gamit niya no? Ito si Jubito. Anong motor kaya to? Ay Euro. Oh Euro mga master. Euro 125. Yes sir. Dito kami dati nakatira mga master, nakakamiss dito. Pero malapit lang naman eh. Sabihin ko bilisan nila. Kasi mas maganda pa mga master, medyo makulimlim siya para pa maganda yung labasan nun. Pupuntahan po natin dito. Akit po tayo dito mga master. Yan. Papunta po tayo sa Alacan. Pao ba to? Oo, Pao. Ito malupit na nung yan. Ito si Shogun natin, mga master. Bali ito mga pula master yung pinakayos pa namin. Shogun R din po. Napakalupit ng view po dito mga master oh. Yan. Oops. Mga master balik. A few moments later.
One eternity later. Okay lang ba kayo? Okay lang? Lang. Cellphone mo ayos. Ayos, yung cellphone kaya ayos. Yun, yung mga master, yun ba yung pupunta natin? Ito? Yun. Yun. Ito? Yan? Anong bundok doon? Lalakarin mo ba yan? Oo, lalakarin pataas. Yung pataas yan. Master, hindi na tayo sa tawag dito. Tatlong bundok na tawag po nila. Tara? Tara na. Para sulit. Mga master, tara na para ano. Master naman dito, napaka dito. Napakaluwag. Oh. Let's go! Andoon sa tricycle. Fortuner ko. Dito mas nakapagpunta yan. Yun na yun. Yes sir. Yun. Ito nga po yung tatlong buntok ko. Tarpaulin pa yan. Yan. Para mapunta naman nila. Itong trail mga master, akit pa tayo sa bundok. Akala ko Huwag siyang subukan. Dito lang sa Pabian yan. saan na banda sa? Sa Pabian. Anong barangay na to? Ano? Bulawon. Bulawon. Yung mga master, mga ano to? Barangay Bulawon, San Pabian. Sampabian, Pangasinan po. Bali, kunti lang po yung dito nakakapunta. Hindi nakakapagod. Ito mga master, yun yung trail. Ito yung trail na tatakin po natin yan, oh. Yan. Kita nyo yan. Tangin na. Pagod na yun, oh. Ayan. Susubukan nila. Ito si ano pala, pinsan ko, si Jubito. Ano pa ito? JC, yun ang kabalig ko po. Hi. Tingnan natin yung mga view, oh. Nagpapahinga tayo kunti para umakyat. Tibay. Kakayanin. Ikaw muna ba, JC? Ikaw muna. Para alam ko yung pupuntahan. Sige. Tignan niyo mga masal yun ito. Butike. Yan. Uy, tangin na. Kahit walang ganito eh. Huwag papalata naman. Pinapalata mo naman. Dapat yung hirap din. Huwag papalata. Eh, sadyang ano na yan, mga sir. Ano talagang ano yan, araw-araw na din. Ay, nauna sa dapat nag-pupunta tayo. Uy, kakikunin mo to. Pabalikin dito. Pabalikin natin. Sabi ka naman sa akyatan eh. Oo. Balik natin, matibay ito eh. Saan pupunta yun? Subukan natin ito. Sige, subukan nyo na. Subukan ko po. Yan, kaya mo yan. Dalawa. Sige, game.
Mga master, inalis ko na yung face mask ko dahil ano. Pagod. Ibigin naman yan, no? Saan papunta to? Oh. Maganda. Ganda at mga master, maganda kayo ito ng tubig. Wala kaming dalang tubig eh. Yun. Yung mga master oh. Napakaliwalas. Oh. Walang katakot-tao ngayon ah. Yun. Purasan mo yung ano, camera niya para malinaw. Purasan mo muna sa harap. Tara. Ito maganda ta. Pagod na kayo? Yun lang mga master, wala kaming dalang pagkain. Shit, ang ganda dito na. Oh. Grabe. Oh. Lahat pala eh. Tara, sama tayo tali. Ikot tayo. Ikot dito. 1, 2, 3. Pangin na ikot na kayo ah. Kayo ba't di ba kayo Mga umiikot? bobo. Ulit. Bobo. Pero bakit kami? Sama. Bakit kami saglit? 1, 2, 3. Oh, Nahilo ako. Ang init gago. Dapat dito basta may pagkain po tayo. Ganda no? Hindi itong view master. Dito tayo galing kanina. Dito tayo galing. Napakaganda. Di ba? Yung mga bike dun sa baba. One eternity later. Well, mga master, uwi na kami dahil nga ano, tirik na din yung araw. Mainit na po. Ano ba nararamdaman natin? Sobrang init. Merinda! Ha? Ang pagod! Merinda raw! Tara na mga master, bali, baba tayo, samahan nyo kang bumaba. Game! Baba na. Tara, game. Bali mga master, advice ko lang kung pupunta po tayo dito, dalat po tayo ng tubig. Tubig ko kahit kung ano lang, pagkain lang. Kunting kakain natin dito sa taas. Saka yung mga basura po natin, tapon na rin po natin sa tamang tapunan. Para kung may babalik pong mga ibang tao, magandang tignan. Yung mga master, bali, iniwan na nila ako dahil sanay silang buwaba. One eternity later. Thank you ah. Saan?
Ingat ah. No. Yun na mga master, inatid mo lang namin itong mga pinsan po namin. Mga dabis mo kayo. Yes sir! Yun na mga master, bali palapit na po kami sa aming bahay. Yun, maraming salamat po sa pagsama nyo sa amin sa araw na ito. Saka please support naman po mga master para umabot na tayo sa 1,000 subscriber. Saka sa mga nagpapasalamat po ako sa mga taong sumusuporta ng patuloy sa ating mga master, diba? At saka sa mga club na kasapi po natin sa mga Lions, saka maraming salamat po sa pag-support sa atin, saka sa mga humingi po ng mga sticker po natin. Maraming salamat po. Special thanks po Sky Boss na nag-sponsor sa ating sticker, na siya po yung dahilan kung bakit na patuloy pa rin ang aking pagbablog. Dahil yung unang-una po napanginahin na po ako dahil yun nga, alam naman lahat ng mga motovlogger na gano'n na sa budget po talaga. Pero hindi po hadlang ang budget para makapag motovlog po tayo mga master. Kaya sa mga katulad kong first timer na motovlogger, tuloy-tuloy lang po, huwag tayo mag-isip ng negative, pure positive. Yung mga master, maraming salamat po ulit sa panunood nyo. Saka please subscribe po ulit para sa susunod na video po natin. Goodbye mga master.